Hi guys! Magandang araw sa inyo! It's me once again, Junem, and welcome back to my YouTube channel. Dito lang sa Junem Kitchen. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng masustansyang pagkain at ito ay reunion ng mga gulay. Merong kalabasa, talong, sitaw, ampalaya at iba pa. Tama po kayo! Pakbet o pinakbet ang tinutukoy ko. Panoorin nyo ito hanggang sa dulo guys dahil kakaiba ang sarap ng lutong Cagayanons. Bago po tayo magluto, ay ipapakita ko muna sa inyo ang ating kumpletong ingredients. Isa-isahin ko lang sa inyo to guys. Gumagamit tayo dito ng bawang, ng red onions, red bell pepper, bagoong alamang, brown sugar, oyster sauce, and seasoning granules. At para naman sa ating mga gulay, ay gumagamit tayo dito ng talong, ng kalabasa, ampalaya, sitaw, at okra. Para naman sa ating sahog, ay gumagamit tayo ng crispy pork belly or lechon kawali. Gagamit din tayo ng mantika and salt and pepper to taste. At yan na po ang kompleto nating ingredients. Ang una nating gagawin ay piprituhin muna natin itong ating pork belly at palulutungin natin ito sa pamamagitan ng deep frying. Pagkatapos nating iprito, ay hiwain lang natin ito at iset aside. Dito naman ay mag-extract muna tayo ng mantika sa taba ng ating pork belly at gagamitin natin ito sa pagsutay ng ating mga spices. Pag nalabas na ang aroma at ang katas ng ating mga spices, ay ilalagay na natin dito ang ating kalabasa. Inuuna natin ang kalabasa dito guys dahil yun ang pinakamatigas sa lahat nating mga gulay. At sa ganitong paraan ay pantay nating maipapalambot ang ating mga gulay. Medyo malambot na ang ating kalabasa, ay maglalagay na tayo dito ng ating mga pampalasa. Haluin lang natin ito ng maayos para mag-mix ang lahat nating mga ingredients. At sa puntong ito, ay pwede na nating ilagay ang lahat nating mga gulay. At eto na guys, ang sinasabi nating reunion ng mga gulay.
At dito po nagtatapos ang ating lutong pinakbet, Cagayan De Oro style. Sana guys ay nagustuhan ninyo ang aking video at sana rin ay meron kayong natutunan dito. Kung bago ka lang dito sa aking channel ay inanyayahan na rin kita na mag-subscribe dito at i-click nyo na rin ang bell button para ma-inform kayo sa mga susunod pa nating video dahil marami pa akong lulutuin na para talaga sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood at magkikita tayo muli sa susunod pa nating masasarap na lutuin. Bye-bye!